Ay, ang bango-bango. Grabe. Hello everyone! Welcome to MasterChe! Today, gagawa tayo ng simpleng pork recipe. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Magluluto tayo ngayon guys ng crispy garlic pork. Napakasimple lang nito guys. At sigurado akong magugustuhan nyo. Meron tayo ditong pork loin. Ito ay malambot na part ng pork kasi ipa-fry natin siya. So para hindi na natin siya kailangang palambutin. Diretso na natin ang pag-fry sa kanya. Ngayon, titimplahan muna natin. So syempre dahil crispy garlic pork, kailangan maraming garlic. So lalagay lang tayo ng minced garlic sa ating pork loin. Lalagay din tayo ng sugar. Konting salt. At meron din tayong cayenne pepper, pero optional to kung ayaw nyo ng spicy. Siyempre, meron tayong pepper. And meron tayong Japanese soy sauce. Pero kung wala kayong Japanese soy sauce, kahit na anong soy sauce ay pwede nyo gamitin. Lalagay lang natin dito sa ating pork loin. And we will mix it very well para mag-incorporate yung kanyang mga timpla. Pwede nyong gawin to guys overnight para talagang malasa yung inyong pork. Yan, ngayon meron tayo ditong mixture of cornstarch, all-purpose flour, and breadcrumbs. Ngayon, syempre, isi-season din natin siya para masarap ang ating mixture ng ating breading. Lagyan din natin ng salt. Cayenne pepper and black pepper. Yan, ngayon, mix lang nating maigi. Ito ang magpapa-crispy ng ating pork loin. Narito na ang ating cooking oil at nilagay ko muna yung garlic para ma-infuse yung garlic sa ating oil para talagang masarap. Pero guys, huwag yung susunugin ng ang garlic. Tayin lang natin medyo mag-brown siya. At habang hinihintay natin, yan, ilalagay na natin ang ating pork sa ating breading. Simple lang to guys, pero sigurado ako magugustuhan nyo. Yung ating kumpletong ingredient and measurement, makikita nyo sa ating description box. Yan, okay na guys. Ngayon, tatanggalin muna natin ang ating garlic sa ating oil. Yan, ngayon ilalagay na natin ang ating pork. Sa isa lang para wag silang magsiksikan. Ngayon guys, hahanguin na natin ang ating pork. Lagay natin dito para tumulo ang kanyang oil.
Fry natin yung ating natitirang pork. Pwede na natin baliktarin, guys. Yan. Ngayon, para talagang maging crispy ang ating pork loin, i-double fry natin ang ating pork. Tayin lang natin maluto ang kabilang side. Ayun, hahanguin na natin. Ayan. Yung unang finray natin na pork, ibabalik na natin ulit sa ating oil. Patuluin lang nating maigi ang oil. Ayan, tapos na ang ating pork. Ayan guys, magpi-plate na tayo. Nilagay ko na rin siya sa paper towel para talagang ma-absorb yung oil. Ayan, tayo ay magpi-plate na. Narito na ang ating crispy garlic pork loin. Ngayon, titikman na natin guys. Kakamayin ko na lang. This is so good, guys. Sarap. Grabe. So tender and so crunchy. Sayang wala akong rice. Meron tayong pipino para meron tayong side dish. Sana guys, i-try nyo itong gawin sa inyong mga bahay. Napakasarap, napakasimple. Sana guys, nagustuhan nyo ang ating episode for today. And please try this at home. Sobrang sarap. And don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. And see you again next time. Bye! One more!